So yan po yung mga mamimili at pili po ng pili sa kanila mapipili na mga bangus dagupan. So meron din po doon mga maliliit na pandaing. Ang mga presyo po dito ng mga hipon ay 220 per kilo. Tapos 290 naman po dito sa kilo, no? Tambaka na sariwang-sariwa po, ito po yan. 180 sa mga per kilo. Oh, ito na nga oh. Baka umiyak ka pa dyan. Oy! At ang mga per kilo naman ng galunggong natin ay 180 rin po na per kilo. Tama ba yung kilo mo? Boss, pwede malaman yung presyo mo uli ng alimango? 400 pa rin. Eh yung alimasag? 300. Diba araw-araw kami tinda dito, diba? Lagi nagtatanong sa akin yung mga viewers eh, kung magkano yung presyo. Sabi ko, yung mga presyo ng mga alimango pabago-bago. Isa tumataas, minsan bumababa. Pero ang sinasabi kong presyo ng alimango mo, fix na 400 pesos. Yung lagi tinatanong sa akin, sabi ko punta kayo sa Malabon, punta kayo sa gitna at makikita nyo yung mga nagtitinda ng alimango. Siya lang ang may pwesto. Sabi ko dito, yung may mga tinda ng tahong tsaka talaba, nandoon yung nagbebenta ng alimango, punta na lang kayo. Kaya lagi nilang sabi, update mo lagi yung mga presyo ng alimango. Eh ngayon 400 pesos. So ngayon po 400 pesos po yung mga presyo ng alimango po dito. Bumaba po yung mga presyo ng hipon. Ayan. Good morning po. Tapos ito po yung mga hasa-hasa. Happy Father's Day. At mga pusit natin dito ay 320. Yan po yung mga 320 na per kilo. At yung mga hasa-hasa po natin 220 po, no, na sariwang hasa-hasa. 220 per kilo. Ate, magkano per kilo ng sapsap? 160 sa per kilo po ng sapsap. Ate, magkano po yung presyo niyan? 200. So per kilo ng asuos, 200 pesos na per kilo. Masarap mag-swam to. Mababalikan natin to kasi marami pang stock, no, na makakaubos si ate rito sa kanyang mga paninda. Puro sariwa po yan na ating pong binablog dito sa Malabon Fish Market. Na sariwa po mga pangating isda at pang swam na asuhos. Shout out sa'yo, Poging-Pogi, geng-geng. Nakita na naman tayo, Pogi. Shout out sa'yo. Mag-aartista ka na talaga, Poging-Pogi. So, kilo ng kanyang tahong ay 50 pesos. At maganda yung mga latag ni Maki ng mga bangus pandaing. So, pwede pumili ng kanyang mga latag na bangus pandaing. Cream dory po natin dito ay 100 pesos, yung mga ulo. At yung katawan po ay 160 na per kilo, no? So yan po yung mga presyo ng mga cream dory. 110 po sa mga per kilo ng mga pandaing na bangus. Yung bang bangus mo, Lodi? Oh. Yan ba'y Bulacan? Bulacan yan. Ayun. Mas maganda yung sinasabi natin at nalalaman ng mga mamimili. Yung mga, kita nyo, 130 na per kilo. 110. Ngayon, 110 na lang. Di binagsak mo ng 20 pesos. Kasi iba kasi nagtataka, baka sabihin may lasang gilik. O, diba? Tama yun kasi Sira tayo. Hindi makakaulit. hindi na sila uulit sa'yo dahil nga binenta mo ng lasang gilik. Kaya tinanong ko sa'yo kung ano yung bangus mo. Kasi ang bangus tabang, doon nanggagaling talaga yung mga may gilik. Hindi tayo giligista. Oo. Seron. Kaya yung mga bangus dito, ayan po ay huli sa Bulacan. Giligista! Giligista! Marami pa ba yan? Marami pa yan. So ayan po yung mga bangus na pandaing na inyong mabibili. Mga pinipili po, no, ng ating mga mamimili. So kuha tayo kay Boss Maki. Oh, shoutout daw, Boss Lando. Shoutout ulit sa'yo, Pogi-Pogi. Good morning, good morning, good morning. Tayo po ay mag-update sa kanilang mga latag po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Talaga nga naman ay napakarami sa ating mga mamimili ang dumagsa dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go!
Ang mga presyohan po dito ng mga manggang hinog ay 100 pesos na kilo. At pinagkakaguluhan yung mga bangus ni Boss Maeng, no? Dito sa Malabon Fish Market, ganyan po yung mga namimili. Kasi ang bentahan niya po dito ay kada piraso. So, ang kada piraso na kanyang bentahan ay 140, no? Na mga presyo ng kanyang mga bangus dagupan. So, ayan po yung mga mamimili. At pili po ng pili sa kanila mapipili na mga bangus dagupan. So, meron din po doon mga maliliit na pandaing. Ang mga presyo po dito ng mga hipon ay 220 per kilo. Tapos 290 naman po dito sa kilo, no? So, ang hipon ay bumaba ng kaunting presyo. Alright, so dito sa mga presyo naman ng hipon. Ang hipon po dito ay 300 pesos per kilo. May mga 100 pesos din po at 50 pesos na tumpukan na inyong mabibili. Shout out sa iyo, Black Mamba. Bakit ka nandito? Bakit ka nandito? May extra. Kumbaga sa artista, mag-extra muna ako. Ayun. So, ayan, yung mga latag niya, no, ng mga hipon dito sa Malabon Fish Market at yung mga bangus ni Boss Maeng, ayan. Black Mamba, salamat. Shout out sa iyo. Ayan, good morning, good morning. Salamat. Alright, so bye-bye tayo dito sa kahabaan po ng Malabon Fish Market. Tignan natin yung kanilang mga latag ng iba pang mabibili o ating may update sa ating mga manonood. So, ang mga presyo dito na mga matambaka na sariwang-sariwa po, ito po yan. 180 sa mga per kilo. Oh, ito na nga oh. Baka umiyak ka pa dyan. Oy! At ang mga per kilo naman ng galunggong natin ay 180 rin po na per kilo. Tama ba yung kilo mo? Ay, tama yan, Daddy. Hindi ko di-display yan. Hindi tama yan. Saan ko na Oh, 195. So, ayan po yung mga presyo ng mga isdang matang baka. Hindi tama. Oh, yan, 1 kilo. Salamat mga Lodi, shout out sa inyo. Good morning, good morning. Salamat. So, ang timbangan ha. Ito mo. Ano ba gagawin mo dyan? Ba't kinakalat mo yung mga plato namin? Ano tutumpok mo na yan? Isda lang ang tinutumpok. Baka daw gawin flying saucer. Oy! Boss, Mamba! Ayun na, sa kabila si Black Mamba. Ano, mister yan dyan? Wala raw siya mailatag dito. Umextra. Dati siyang artista, ngayon umextra na. Ay, nangingiti. Salamat, salamat. Dito yung mga latagan kasi ni Black Mamba. Ang nailatag po dito ay mga gulay na po kasi wala pong latag dito na ibang klaseng laman dagat. Yung mabibili po natin mga isda na kagaya ng yellowfin tuna o mga gulyasan. So nakita po natin ngayon dito ang latag po ay gulay. So mga tumpukan po ay 25 pesos kada tumpok. Ayan. Boss, pwede malaman yung presyo mo uli ng alimango? 400 pa rin. Eh yung alimasag? 300. Diba araw-araw kami tinda dito, diba? Lagi nagtatanong sa akin yung mga viewers kung magkano yung presyo. Sabi ko, yung mga presyo ng mga alimango pabago-bago. Isa tumataas, minsan bumababa. Pero ang sinasabi kong presyo ng alimango mo, fix na 400 pesos. Yung lagi tinatanong sa akin, sabi ko punta kayo sa Malabon, punta kayo sa gitna at makikita nyo yung mga nagtitinda ng alimango. Siya lang ang may pwesto. Sabi ko dito, yung may mga tinda ng tahong tsaka talaba, nandoon yung nagbebenta ng alimango, punta na lang kayo. Kaya lagi nilang sabi, update mo lagi yung mga presyo ng alimango. Eh ngayon 400 pesos. So ngayon po 400 pesos po yung mga presyo ng alimango po dito. Dito na po kayo pumunta sa may nagtitinda po ng tahong at talaba, nasa bandang gitna po. At makakabili po kayo ng mga fresh na alimango na buhay. Bossing, salamat ha, thank you. So sold out.
Sold out. Naghahanap tayo ng tatampal pero wala tayong nakitang tatampal. Wala nang paninda. Yung kaninang bisugo na daanan natin ay nabili na. Shout out sa'yo, Pogi. Gusto mo pang candy? Pang candy, gusto mo? Mauubos ng ipin mo. Mauubos. Kaway ka muna. Bawal maggatas sa school, ha? Bawal. Hindi pwedeng maggatas doon. Bawal ang dede. Mag-candy ka na lang para maubos ipin mo. Wala na. Mag-candy ka na lang. Alright, so dito yung mga bentahan po ng mga talaba at tahong, no? Yung mga in-update ko sa mga alimango na sa likod ko ay dito po kayo talaga makakabili ng alimango sa bandang gitna at siya lang po lagi ang meron pong bentahan dito. So ngayon yung mga presyo niya ay 400 pesos, no? Na per kilo. Mga buhay pong alimango. Tapos yung mga tahong po natin dito na press din po at mga talaba ay 100 pesos kada tabo. So, yan po yung mga fresh na talaba at mga taong. Salamat po. Thank you. Alright, so dito yung mga presyohan po ng mga fresh na hipon po natin ay 260 na per kilo. Magkano yung tumpukan? Tandaan na lang niya, no? 100 pesos na mga tumpukan po ng galunggong, no? Alright, ganito po pa rin ang mga sitwasyon dito sa Malabon Fish Market. Talaga nga naman ay napakaraming mamimili ngayon pong araw ng linggo. Father's Day po, no? Happy Father's Day po sa lahat po ng ama na nagtataguyod sa mga pamilya. Happy Father's Day po. So dito 300 pesos po yung per kilo ng hipon. So yan po yung mga presyohan na nakikita po natin na ating pong ina-update sa Malabon Fish Market. So shout out mga hipon. So dito yung mga presyohan naman po ng ating kamatis ay 60 pesos na per kilo. At dito naman po yung mga kilo ng hipon po ay 260, no? Magaganda na po yung mga hipon na inyong mabibili. Ito po yung mga hipon na 260 na kada per kilo. Ang mga hipon po natin, no, pumapalo po sa mga 260 na kada kilo. So, ibig sabihin, sa mga update natin dito, ay bumagsak presyo, no? Bumaba po yung mga presyo ng hipon. Ayan. Good morning po. Tapos, ito po yung mga hasa-hasa. Happy Father's Day. At mga pusit natin dito ay 320. Yan po yung mga 320 na per kilo. At yung mga hasa-hasa po natin, 220 po, no, nasa riwang hasa-hasa. 220 per kilo. Dito, tanong natin kung magkano yung mga bentahan ng sapsap. Ate, magkano per kilo ng sapsap? 160 sa per kilo po ng sapsap. Ate, magkano po yung presyo niyan? 200. So, per kilo ng asuos, 200 pesos na per kilo. Masarap mag-swam to. Mababalikan natin to kasi marami pang stock, no, na makakaubos si ate rito sa kanyang mga paninda. Puro sariwa po yan na ating pong binablog dito sa Malabon Fish Market. Na sariwa po mga pangating isda at pang swam na asuhos. Ganda, oh. So para hindi magduda yung mga manonood natin, no, pakita ko yung hasang. Dito, te. Ayan po, no. Kita naman po ninyo yung hasang, napakasariwang mga asuhos na inyo pong mabibili. Eh yung hasa-hasa po magkano? 200 po na per kilo ng hasa-hasa. Eh yung pusit po, 300. So yun po, no, 300 po at napakadalang po dito ng bentahan nila ng mga pusit. Madalang po tayo makakita sa ngayon, no. Pero may latag po dito sa Malabon Fish Market ngayong araw po ng linggo.
Ganda, ganda mga latagan po at napakasariwa po ninyong mabibili. So 240 na per kilo ng mga hipon. So yan po yung mga nakabanyera na mga asos at mga hasa-hasa. Ito po yung sapsap. Alright, so di ba napakaganda at sariwan-sariwa po yung aking natutukan na kanilang mga binebenta sa ating mga mamimili. At talaga makakasulit kayo sa mga presyo. Biruin mo yung presyohan ng mga asos po dito ay 200 pesos na kilo. At pinakita ko naman po yung hasang na talagang ay magandang maganda, no? At sariwang-sariwa po ninyong mabibili. So, tuloy pa rin po tayo sa ating pag-update dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ito naman po ay 240 na per kilo. So, bumabaha ng mga hipon, no? Dito sa bayan po ng Malabon Fish Market at napakarami. Talagang ang mga presyo ay bumagsak na ang mga hipon dahil sa dagsa o sa dami na kanilang mga inilalatag. So ito naman po yung isdang mga bilong-bilong o tiyabeta sa halagang 160 na per kilo. Yan po yung bilong-bilong o tiyabeta na inyong mabibili. Alright, dito 250 per kilo. So, shoutout sa'yo. Hahapon talaga may pahabol pa eh, no? May pahabol, ha? Alright, so yan po yung mga latag na hipon sa Malabon Fish Market. Dito po ay 250, no? 250 na per kilo. Shoutout sa'yo, bossing. Shoutout nga pala sa'yo, Boss Lando. Ayun, poging-pogi pa rin. Mababa nga hipon ngayon. Pag-ikot ko, puro mababa yung presyo. So yan, 250. Sa kabila po ay 260 na per kilo. Ayan, ang ganda, oh. Ayun! Shoutout sa'yo, poging-pogi, geng-geng. Nakita na naman tayo, pogi. Shoutout sa'yo. Mag-aartista ka na talaga, poging-pogi. So, kilo ng kanyang tahong ay 50 pesos. At maganda yung mga latag ni Maki ng mga bangus pandaing. So, pwede pumili ng kanya mga latag na bangus pandaing. Cream dory po natin dito ay 100 pesos, yung mga ulo. At yung katawan po ay 160 na per kilo, no? So, yan po yung mga presyo ng mga cream dory. 110 po sa mga per kilo ng mga pandaing na bangus. Yung bang bangus mo, Lodi? Oh, Yan ba'y Bulacan? Bulacan yan. Ayun. Mas maganda yung sinasabi natin at nalalaman ng mga mamimili. Yung mga, kita nyo, 130 na per kilo. 110. Ngayon, 110 na lang. Di binagsak mo ng 20 pesos. Kasi iba kasi nagtataka, baka sabihin may lasang gilik. Hindi ako titinda na may gili. O, diba? Tama yun kasi Sira tayo. Hindi na makakauli. hindi na sila uulit sa'yo dahil nga binenta mo ng lasang gilik. Kaya tinanong ko sa'yo kung ano yung bangus mo. Kasi ang bangus tabang, doon nang gagaling talaga yung mga may gilik. Hindi tayo giligista. Oo. Seron. Kaya yung mga bangus dito, ayan po ay huli sa Bulacan. Giligista! Giligista! Marami pa ba yan? Marami pa yan. Kadyo! So ayan po yung mga bangus na pandaing na inyong mabibili. Mga pinipili po, no, ng ating mga mamimili. So kuha tayo kay Boss Maki. Oh, shoutout daw, Boss Lando. Shoutout ulit sa'yo, pogi-pogi, geng-geng. Geng-geng, talagang hinahabol niya ako eh. So shoutout sa'yo, Kuya Ed PH. At nag-update tayo, no, ng mga presyuhan dito sa Malabon Fish Market. Yan po yung mga mamimili natin, no. Update natin yung mga presyuhan naman dito ng bentahan ni Ate Pat ng kanyang mga bangus na latag. At yan po ay mga kada piraso, no. So tanong natin yung presyo ng tilapia Batangas.
Ate Pat, good morning. Pwede pong malaman yung presyo ng ano mo, update natin yung tilapia. Ako, Kuya Lando. Hinahabol niya nga ako eh. Hinahabol niya yung pagbablog ko. Naggegengeng siya. Ako ko nga dyan magkano. Tilapia ko Lando kasi. Ayun, 130 po yung mga update natin sa mga presyohan ng tilapia. No? Yun, 150 po sa mga kada piraso ng bangus dagupan. 150 per piraso. Tipat, salamat po. Geng geng! Shout out sa'yo. Good morning. So, salamat po. Enjoy po sa pamimili. So, yung mga presyohan po na ating po naitanong sa kakilala po natin mga vendor, yun po yung mga presyo ng tilapiyang Batangas at bangus dagupan. At dito kay nanay, at dito muna tayo sa mga bentahan ng mga hipon. No? So, ang presyo ng hipon po dito ay 240 na per kilo. At yung mga bentahan po dito ni nanay ng mga isdang alakaak. So, ito. Alakaak tsaka mga bentahan po ng mga sariwang asuhos. Magkano yung alakaak? 180. Eh yung mga asuhos po? Ayun, 200 pesos sa mga kilo, no? Ng asuhos na sariwa po at nakakapag-swam na po kayo ng isda. Yan, isdang alakaak, 180. 200 pesos sa mga asuhos. Yung halo-halo po na isda, 140 po na mga pangatin. O, paksiwin na isda yung mga halo-halo po. Ayun po. Nay, salamat po, Nay. Ayaw niya ng ano, puro. Mas maso yung puro. Mga presyo naman po ng mga prutas. So, dito mga presyohan ng 50 kilo na mga latundan to, no? Latundan po yung mga saging dito. At yung, parehas lang din. Dito 80 pesos, no, lakatan. At ito po yung 50 pesos. So magkano yung saging saba? 50 pesos din. So 50 pesos din po yung mga per kilo. Bossing, salamat ha. Thank you. Shout out sa'yo. Good morning. Alright, so dito tayo. Mga bentahan naman po ng mga pagi na masarap gataan. Ayan, mga paggata, lagyan nyo lang po ng mga malunggay. So 120 na kilo. Ayan, no. Pagi. Ayan. Mga isdang pagi, masarap gataan at lagyan lang po natin ng malunggay. Hipon po natin dito ay 350 na kilo. Meron din po 280. Meron po 300. So, yan po yung mga presyo. At ang mga lupoy, 50 pesos na tumpukan. Isdang lupoy. Ayan, sa linyasi. Alimasag ni Boss Gerald. Magkano? 150 po sa mga kilo ng alimasag. Yung mga kilo dito ng bangus, no? Ayan po yung presyo. 120. Sa mga naman po ng bigit ay 150. 100 po sa mga presyohan ng ulo. So dito, pagi pa rin po yung ating nakikita sa kanyang mga latag sa Malabon Fish Market. So ito po yan. Ayan yung mga pagi. Dami. Ayan, yan po yung mga latag po dito ng isdang pagi. Alright, so yun na nga po at nakapag-update tayo dito sa bandang dulo ng kanilang mga latagan at ganyan pong kadami ang mga mamimili sa kanilang latagan, no? Dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So yun nga po at nag-update pa tayo ng kanilang mga latagan. So naglalakad na po tayo at inaalam pa yung mga latagan dito na atin pong maia-update pa sa ating mga mamimili. So wag po kayo mag-alinlangan sa pagbili at kayo po ay maging mapanuri sa kanilang mga latagan. Hindi porket mura po ang inyong nakikita sa mga presyohan ay okay na at kayo pa rin po ang masusunod
sa inyong mga pamimili dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So dagsa po ang mga hipon sa bayan po ng Malabon. Bossing, good morning. Magkano hipon? 260 lang, Boss Lando. Kano ta? 260 lang. 260 na per kilo ng hipon. Eh dito, 280 lang yan. 280 na mga per kilo. So maaga nakaubos si... Wala siya yun eh. wala. Di ba kamag-anak niya lang? Kaya pala walang latag ngayon dito, araw ng linggo. Maaga pala mga nakaubos. Mga tilapia, bangos. Ryan, salamat ha. Thank you. So, yun po yung mga update ng ating mga hipon dito sa Malabon Fish Market, no? So, shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga mamimili po natin na ganyan pong karami ang dumagsa dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Shout out po. At sa mga masisipag na vendor na nakakapaghatid ng mga murang presyo ng bilihin sa Malabon. So, ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.